Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Maaari po kayong mag-send sa amin ng mga kwentong katatakutan at pwede po kayong mag-like at mag-comment kung nasang lugar po kayo para ma-shoutout po namin kayo sa susunod naming kwento. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Don't forget to like and subscribe our channel para palagi po kayong updated sa mga kwentong katatakutan. Sa paghabulot ni Ka Oscar sa kwintas ay napigtas ito. Ngunit ganoon na lang ang gulat niya nang unti-unti itong mabuo. Ulit at tila may buhay na gustong sumuot sa leeg niya. Pinigilan niya ang kwintas. Hindi niya hinayaan na makasuot itong muli sa leeg niya dahil baka hindi na niya makontrol ang kapangyarihan nito tulad ng paggamit niya rito laban sa engkanto. Nang hindi magtagumpay sa kanya ay sa dalaga naman bumaling ang kwintas. Nanlaki ang mga mata ni Gwen. Umilag siya. Kinagat ng albularyo ang sariling kamay. Pinatulo ang dugo. Binulungan iyon at saka dinakma ang kwintas. Pinahiran niya iyon ng dugo niya at binulungan ng lingwaheng siya lang ang nakakaalam. Nagdatingan ang mga gwardyang nasa hospital. Akmang babarilin si Tomas na nanatiling nakatulala. Inawat lang sila ni Ka Oscar. Ipinaliwanag niya sa kanila ang totoong nangyari. Nasa pag-iingat na ulit ng albularyo ang kwintas na hindi niya alam kung paano napunta sa janitor ng ospital. Matapos ang imbestigasyon at lubusang pagpapagaling ay nakalabas na rin ng ospital si Ka Oscar. Inihatid siya ni Gwen palabas. Ani ni Ka Oscar, quits na sila ni Gwen. Nasagasaan siya nito pero nagawa rin siya nitong iligtas nung muntik na siyang mamatay sa kamay ng may saping janitor. May gusto pa sanang itanong ang albularyo sa dalaga pero nahihiya siya kaya't nagpaalam na lang siya rito. Bago naman tuluyang makalayo ay muling tinawag ni Gwen si Ka Oscar at sabi sana raw ay magkita sila ulit. Ayaw daw niyang tumanggang dalaga. Parinig pa niya. Napangiti si Ka Oscar sa sinabi ng babae. Anya, babalik siya sa ibang araw at aayain itong magkape. Sa isip ni Ka Oscar, 20 taon na siyang nalugmok sa kalungkutan dahil sa pagmamahal kay Olivia. Siguro raw ay panahon na para buksan niyang muli ang puso para maranasan ulit niyang maging masaya bago magwakas ang buhay niya. 40 siya at 30 naman si Gwen. Pwede pa naman siguro. Samantala, lingid sa kaalaman ng lahat, ang pinuno ng mga aswang ay muling dumilat.
sa himlayan niya. Sa ilalim ng lupa, muli siyang babangon para bawiin ang kanyang pag-aari at pagharian. Hindi lang ang kanilang balwarte, kundi ang buong sangkatauhan. Abangan ang huling kabanata ng paglalakbay ng kwintas sa pagtatapat ng mahusay na albularyo at ng pinuno ng mga aswang. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.